Hello everyone, ako po si Zoren, nagbabalik. This is my second vlog. I just want to share lang before mag-start ng design sa Redbubble. Kinakailangan po natin mga tips on how to protect your account kasi si Redbubble ay very strictly. So may mga parts sa design natin na hindi kailangang gawin at ano ang mas nakakabuti kasi si Redbubble is very sensitive. So magbibigay ako ng 5 tips on how to start your Redbubble. First is original artwork, no. Dito, this is my recent uh, design. Ginuhit ko siya. Then after is kinulayan ko na siya sa Photoshop. Yung nasa baba, yung tools. Gumamit din ako ng Adobe Illustrator para madali siyang matrace. Ito lang po ang payo ko sa inyo. Huwag kayong basta-basta kumuha ng mga free images sa internet kasi yung mga images na yon is ano may mga may-ari, pwede kayong mai-report, tapos yung account nyo magiging delikado. So payo ko po sa inyo, huwag nyo po yung gawin. Kailangan lang po nating guhitin. Kahit hindi ka marunong mag-drawing, pwede kang mag-design ng text, message, or mga funny quotes. Pwede din yon kahit hindi ka marunong sa object. Second is trademarks. Pag-uusapan naman natin yung mga common trademarks like Avenger. Kasi before is they're allowed to make a fan artwork. Kasi may event dati. Para sa akin, hindi ko na kailangang maggawa ng fan art. Kasi sila po ay mga popular characters. Ang pwede lang po nating i-design is yung mga trending funny quotes or memes na pwedeng pagsabayin ang drawing at text. Make sure hindi sila trademark sa idea. Another fun art is yung parody. Halimbawa, si Pag Avenger. Avenger siya pero mga pag mismo ang mga characters. So for me, di ko pa rin to isali sa ideas ko kasi mga popular heroes din yung idea. Another parody is Just Do It. This is a big no to me kasi logo po ito ng Nike brand, tas ginawang parody na may Lucille Ninigan galing sa TV series na The Walking Dead. Dito naman tayo sa third, funds. Punta tayo sa 1001funds.com. These funds also aware, some of it is hindi siya pwedeng igamit sa pagbenta kasi some of there are free commercial use and personal use. For example, handwriting. Ito, handwriting, pili tayo ng free commercial use. This type of free commercial use, kapag free commercial use, ito po ay pwede natin gamitin sa design. Pwede po natin ito gamitin pagbenta. Another example, personal use. Personal use is free yung funds. Ito, personal use. This is free also, pero hindi to pwedeng gamitin pang design para ibenta. This is not good also. Pwede lang ito sa sa practicum, practice. Pwede yun siya. Next, fourth is competitors. Punta tayo sa dubbing cat. For example, dubbing cat.
maglalabas ng result. For example, ito result 2,618. So marami kang competitors. Make sure kung gagawa ka ng design is maliit lang yung competitors. Hanap tayo muli. Dabing koala. Ito no, dabing koala, 32 results lang. Some of there are nahalo yung aso at pusa dito sa sa kanilang search. May nahalong aso at pusa kasi may ginamit silang keyword. So, yung koala dito is maliit lang yung kompetensya natin. Fifth no is keywords. Yung keywords is yun yung ginagamit natin sa title para madaling may search ng buyer yung designs mo. Nakakatulong din ito mag-rank lalo na pag yung design mo is winning design, yung malakas mabenta yung design mo, magra-rank po yan siya hanggang first page. For example, yung design mo kaka-publish mo lang, nasa page 3 siya. Kapag may benta siya ng marami, unti-unti po siyang papuntang first page kasi may ranking siya. Yung mga nasa categorize, yung naka-categorize na koala, yung may pusa at aso, yung aso at pusa may keywords kasing dabing koala. Kaya pag sinisearch ng isang user or buyers, nasasali yung pusa at saka yung aso kahit koala ang sinisearch kasi may keyword sila sa description na koala. And that's all for today sa lahat pong nanonood. Kung gusto nyo pong mag-follow sa bagong video ko, i-click lang po yung subscribe sa baba ng video para makapag-update kayo sa bagong videos ko. Marami pong salamat.